MIUI 125. Naglulukot charging system, hard starting, nagpuputok ang fuse. So ito, sundan nyo lang yung harness, tingnan nyo kung may mga balat o naputol, shorted. So ayan, binuksan ko yung kanyang fuse, laging naputok, hard starting. So titingnan nyo po yung mga wirings niya, ayan, disconnect lahat. So ayun, may nakita ko doon na mark ng nasunog yung socket. So ayan, MIUI 125 po ito. So please subscribe sa aking YouTube channel. So guys, maraming salamat po sa support and God bless po sa inyo.